Are back again mga buddy at welcome na naman sa ating YouTube channel. For today's video mga buddy ay maraming nagtatanong kung nasaan nga ba si Angela. So, at ngayon nandito ako sa bahay ng Mimi dahil nandito siya at sobrang busy niya. Ayan. Ayan siya. Sobrang busy niya. Dahilan kung bakit hindi siya makapag-vlog ay busy siya sa klase mga buddy. May report siya ngayon. Pagkatapos ng exam nila ay may report na naman sila. Nagagawin na naman siya. So hindi siya makapag-vlog. At hindi siya makasabay ng vlog sa aking mga buddy. So, tapos ako nag-work naman mga buddy. Tapos siya nag-eskwela. So medyo hindi na yung time namin mga buddy. So yan siya nagkatalikod. Mag-study pa niya siya karon mga buddy. So yan. Let's go. Nga na siya ba ni yan siya ka-busy nga nung wala mi nag-vlog tungod kay busy dyan siya mga baliw nag-iimo na po dyan sa iyahang kuhan sa eskwelahan. So dili dyan makahigayon. Tayo nyo busy na kay stress na siya mga bali. So sa lahat ng mga tana kung asa si Angela nag-focus siya sa kanyang eskwela mga bali. Sa tanang nag-as. So, yun. So, yun mga buddy. At this day is our 2 years and 4 months. Sana all. Yun. Busy siya mga buddy para sa iyang klase maya. So yun at sobrang busy niya, hindi siya makapag-vlog mga buddy dahil sobrang busy niya. Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito, maita ulo ko. Sobrang busy niya, sobrang ganda niya pa rin kahit may stress. Yan. 1 hour later. Yan mga buddy, nag-iilis na sa uniform. Mag-uniform, ato na siya school karon mga buddy. So, nga na siya ka-busy karong mga panahon na. Yun. ID. Yan. Wow! A few moments later. So, yun mga buddy at nakaw na si Angela mga buddy. Wow! Ano siya? Man. Nakala siya mga buddy. Bye-bye. Bye guys. Nakala siya. See you next year. Oh no! I love you. Love you. Miss ka daw. Bye-bye. Bye-bye. So yun mga buddy at ako na naman may isa dito mga buddy. So hihintayin ko muna si Kyle dahil uuwi siya nang walang kasama. Kailangan niya ng kasama dito yung nandito. So yun ang dahilan kung bakit hindi makapag-vlog. Hindi ko kasama mag-vlog si Angela. Sobrang busy niya sa school at kailangan niyang gawin ng lahat ng project niya, exam, kanya mag-study, kailangan niyang gawin yun mga bali dahil nag-aaral siya. So, focus siya sa kanyang klase at hindi ko siya ginagambala kasi baka ma-distract siya sa pag-aaral niya. So, kailangan niyang makamit yung goal niya para sa pamilya niya na makapagtapos ng pag-aaral mga bali. So, yun at
Salamat nga pala kay Tita Joy na nagbigay sa page namin ng 35 stars. So, yun mga buddy, thank you Tita Joy and God bless you Tita Joy. So, sa lahat ng gusto sumuporta mga buddy at gustong magbigay ng donation mga buddy, sa pamamagitan ng pagbibigay ng stars mga buddy. So, nandun sa FB page namin mga buddy sa baba, sa kaliwa or sa kanan ba yung star. Masanay nakalagay ng star o sa comment section mga buddy. So, nandun ang star kung gusto mo magbigay ng star. Kahit ilang star mga buddy, basta kung willing kayong magbigay mga buddy to support us mga buddy. So, yun. And I hope you enjoy the vlog. So, hindi ito vlog buddy, kundi isang information kung nasaan na si Angela kasi marami nagtatanong kung saan na ba si Angela, kung saan na ba siya, kung bakit wala siya sa vlog. So, kung bakit ako ang laging nagbo-vlog mga buddy. So, yun. And I hope you enjoy. And don't forget to subscribe, mag-like and mag-share and mag-like sa aming Facebook page and everything you do it with love. Let's go.